So for today's vlog mga babe, no, a-attend tayo ng charity. So nagpagas muna yung isang kasamaan ko, si Pops Pan. So papunta na tayo ngayon sa ating venue. Shoutout sa inyo mga marshals. Nandito po tayo ngayon sa Cormidal, Tabaco City. Ay, Udo! Ako, ayan o. Serte mga babe, oh. Baho. Papunta na tayo ngayon sa loob. So kailangan lang natin ngayon mag temperature, then mag fill up ng attendance. 36. Van Bay Vlogs po. Van Bay Vlogs. Shoutout sa Respetados Bicolanos Riders Alliance, together with Bicol Team Charity Philippines, with collaboration of Kanaway Elite Riders and Road Gear Riders Club. Thank you. So bali apat lang kami ngayon sa grupo, pero ito masasabi ko, kahit konti pa yan, basta handang tumulong, go talaga tayo dyan mga babe, no? So yun, big salute sa lahat ng mga riders na nandirito. So shoutout sa inyong lahat kung makikita nyo man to. So shoutout sa inyong lahat. So yo, good morning mga babe. Van Babe here, nagbabalik. Panibagong araw, panibago na naman gala. So for today's vlog mga babe, no, a-attend tayo ng charity. So kasama ko ngayon itong aking grupo, Nagas Motorcycle Elite Riders Club. So bali tatlo lang kami, may nag-aantay pa naman doon sa Tabaco. So gaganapin din sa Tabaco City yung charity event. So shout out ko lang pala itong dalawang kasama ko, no. Itong nasa unahan ko is si Pops Gan, at yung nasa likuran naman ay si Pops Pan. So kita-kits na lang tayo mga babe doon, no. So enjoy na lang natin muna ang ride. Peace out. So yun mga babe, so nagpagas muna yung isang kasamaan ko, si Pops Pan. Inaantay lang muna natin. At nandun si Pops Gan, nag-aantay din siya doon. So malapit na tayo sa venue. Actually nasa Tabaco na tayo. So meet up place is sa Tabaco Plaza. So bago ko rin makalimutan mga babe, no, flex ko lang itong aking riding jersey. Ayan, Van Babe riding jersey. So isisingit ko lang din sa mga gustong mag-order nito. PM nyo lang ako, no, sa aking FB page. Yan. At mamibigay din ako ng mga freebies. So ayun lang. So update ko na lang ulit kayo kapag nandun na tayo sa venue. Peace out. A few moments later. So yun mga babe, so galing kaming Tabaco Plaza ngayon. Inantay lang namin yung isa naming kasamahan. So papunta na tayo ngayon sa ating venue. So yun, may kita na tayo marshals. So yun, shoutout sa inyo mga marshals. So nandito po tayo ngayon sa Cormidal, Tabaco City. Ayan. Udo. Ay, Udo. Ako, ayan o. Serte mga bebo. Baho. Papunta na tayo ngayon sa loob. So kailangan lang natin ngayon mag temperature, then
mag-fill up ng attendance. 36. Makikita nyo naman, napakaraming riders ang handang tumulong sa ating ride for a cause. So meron pa yan sa labas kung makikita nyo mga babe. So yun, shout out sa lahat nandito, mga paps, mga sis. So ipapahanap natin ngayon dito mga babe yung ating certificate. Van Babe Vlogs po. Van Babe Vlogs. Van Babe Vlogs. Papa picture. Sabay ko na. Thank you, Pops. Ate, get well soon po. Thank you po. Yan. Shoutout sa Respetados Bicolanos Riders Alliance, together with Bicol Team Charity Philippines, with collaboration of Kanaway Elite Riders and Road Gear Riders Club. Yun, thank you sa certificate of participation na to, no? So get well soon po sa ating mga beneficiaries, si Sonny Disoyo and Mika May Gombalosero. Yun, shoutout. Bali, 4 lang kami ngayon sa grupo, pero ito masasabi ko, kahit konti pa yan, basta handang tumulong, go talaga tayo dyan mga babe, no? So yun, big salute sa lahat ng mga riders na nandirito. So shoutout sa inyong lahat kung makikita nyo man to. So shoutout sa inyong lahat. So yun mga pops and moms, so maraming salamat sa pag-invite sa Ride for a Cause. So yun mga babe, magra-rides pa kami ng grupo after nitong charity. So dito ko na ito tatapusin. Maraming salamat sa lahat ng mga nanood at sa lahat ng mga pumunta dito sa charity. At salamat din sa pag-invite. Big salute sa inyo lahat mga pops, mga moms. Ayan, more charities to come. Yan, don't forget to like this video mga babe, and subscribe mo na rin ako, and hit mo na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga latest video. So goodbye mga babe, peace out.